So, yun guys, umalis na si Tami kanina lang guys, mga 7 o'clock. Ang ngayon is 10:50 na. And aalis ako, nag-half bath lang ako guys. And tara, bili tayo. Gusto kong mamili ng rice din, no? Rice is mamaya na yung rice. So, tara guys. Hi, Liam! You're out, Lily? Adoy, dalil boy. Dalil boy. Lily boy. You're so cute man baby na. You're so cute man baby Lily na. Mamili lang ako ng mga kailangang bilhin. Alam nyo na yan guys. Aray, tara. Oops. Ay, katugnaw ba? Forget all your sorrows. To rejoice. Today is your birthday. Nagkanta naman ko anig today is your birthday. Uy, today is your birthday naman si Inday Mirian. Yun guys, bahay na tayo. Kakain lang muna tayo. Mamaya na ako magtawag nito. Go. Alam nyo guys, kahit andito lang ako sa bahay no, kapag summer or winter, mostly summer, grabe jud kahago akong lawas. Kay every week cut, and then every 2 weeks or 3 weeks magwi-weed whack. So, napapagod din ako guys, no? Kahit sabihin na natin na gustong gusto ko yung summer, na napapagod din ang inyong Inday Mirian. Kain tayo ng paksiw kasi nagpaksiw ako guys. Ang sarap ng paksiw ko guys. So, yun. Sarap ng paksiw. Hindi na nga ako nag-text sa asawa ko. Hindi din siya tumawag eh. So, hindi siya tumawag. Hindi din ako mag-text. Ay, ano kahilo? Dapat mag-ano siya, paramdam. Hindi mo nagparamdam. Nagutom si Inday Mirian. Galing sa labas. Hindi kumain sa labas. Pangit kasi yung ano nila. Ulam. May rice naman, pero pangit yung ulam. Meron sila doon chicken kasi na gustong gusto ko. Chicken with mga lamas, lami. And then hiwala sila. I think maaga pa kasi. Ay, ang aking paksiw guys, ang sarap. Gustong gusto ni Mister itong paksiw ko na niluto ko kahapon. Aduy. Ibaba lang natin itong mga pinamili natin guys para makapag-start tayo mamaya doon sa labas magtanim para bukas hindi na masyadong ang ating gawain mabigat. Kasi plano ko kasi bukas is talagang alam nyo na yard work, cutting grass, and ay parang nasubrahan yung gawain ko. At itong mga binibili ni Mister na mga bird food kailangan din natin ibaba kasi mabigat-bigat na at kawawa ang ating sasakyan. Tulugon yun. Gusto ko matulog guys. Yung mata ko, kasi nagising ako 4 o'clock. For something. So, yun. Ano bang unang itanim ko? So, ito na yung mga nabili natin guys. Galing sa tindahan. Ito siya. Hindi ko alam anong pangalan nito. Basta kaya. Ito yung pinakamarami na nabili ko kasi guys. Ilagay natin sa ating lagayan para sa ating porch.
Hay, sa wakas tapos din dito sa labas guys. At yun, wala ng mga kahoy. Dalhin natin yan sa likuran. At itong ating groundhog protection dito, hopefully it works guys, no? And let's feed the birdies. Kasi po, ay, gutom na po sila. Kailangan ng kumain. Good morning guys! Good morning. Tika muna din ang camera. Oh. Good morning. So, ngayon, ginising ako ng aking mga alaga guys, no? Sobra kaaga. Ito talagang mga alaga ko talaga. Gusto kong matulog ng matagal, pero mahilig man manggising ng sobrang aga. Na. So, ngayon, nag-relax muna ako dito. Hindi pa ako kumain ng breakfast. I don't eat breakfast yet. Kasi po, later on, I have to cut the grass. Yeah, I need to cut the grass. Few days from now, mag-rain na naman. Rain, go away, come again another year. Ang pangit no if there's no rain the whole year. Oh my goodness, can you imagine the animals? Us, we are the animals here. And I need to cut the grass and plant my tomato, my bell pepper, my whatever. You know, there's a lot of whatever I need to plant. And also my seedling. And I'm kind of sad, guys, dahil, yung sitaw, guys, hindi tumurok. Adoy, nako talagang buhay na ito. The string beans that I planted last month, I think they don't like the temperature, guys. Seedling, guys, temperature, I think it's impossible, oy. It wasn't defrost, below freezing, how do you call that, oy? What the heck? Froze, 32 degrees. Merong mga 32 degrees last month, mga ganyan below, mga 29, 28. I think that's why the seedling of my string beans doesn't grow. Ay nako. My better melon ba na, my better gourd, yung ampalaya. I'm wasting my money buying a lot of better gourd seeds, and then doesn't freaking, ay nako, I'm upset. I'm excited for the ampalaya, guys, kasi so ngayon nag-upo-upo muna ako dito kasi mamaya lalabas na naman ako doon sa maglinis. It's 6:57. Yes, it's early and I don't even have my coffee yet. I was talking to Tommy and hindi siya umuwi. Doon siya natulog sa sakyan kasi nga wala nang time uuwi dito. So doon na siya natulog. Ganito na yung peg ko palagi, guys, no. Always mag-inusara ako lang isa talaga kasi hindi man siya uwi kasi wala ng time. And then also kung uwi siya, guys, wala talaga, guys, konti lang yung tulog, hindi makapahinga, no. So worried din ako kapag uwi siya kaya wala siyang tulog, mag-drive perting layo, asan kanyan. So bumangon na ako, no, kasi kailangan ko nang magkape na tayo. Yung kapitbahay namin ba, aduy nako talaga, ay nako, ang ginaw pa kasi sa mga vlog ko, lalo na kapag alis kami ni Mr. at kasama ko siya at ako yung nagda-drive. And maraming nagkumpara, hindi dito sa YouTube, doon sa TikTok. TikTok doon sa FB, Sky Mita. So, alam nyo, marami pa rin nagkumpara na hindi ako pinadrive ng asawa ko kapag alis kami. Yes, may edad na yung asawa doon niya. And then, daw, yung parang hindi daw siya pinapadrive, parang gusto niya maging lang, mag-upo lang doon, walang ginagawa. At ako daw ako yung nagda-drive, anong nangyari, bakit ganon, bakit ako yung pinapadrive ni Mister. So, ang kasi, guys, habang gusto ko, ako yun. And then also, at the same time, si Mister, sabi sa akin, let me drive, ganon. Pero ako, I insist na ako yung mag-drive. Kasi gusto ko talagang mag-drive. And also, meron ding second reason na is yung palagi siyang nagda-drive. At the same time, I like driving. So, yun ang totoo. Kasi tayong mga Pilipino, mahilig tayong kumpara. Kinukumpara natin yung sarili natin sa iba, and then sabihin na, ay hindi ako matanda na yung afam ko, pero hindi daw siya ipapadrive. Or baka takot lang talaga siya, ikaw yung mag-drive, kaya yun, hindi ka pinapadrive.
yun lang yung sa akin. Okay. So, tayo ano tayo kasi magkaiba tayo ng mundo. Dito tayo sa mundong ibabaw, pero magkaiba yung buhay natin, magkaiba yung personality ng asawa mo, magkaiba yung personality mo sa akin. And ako naman is mahilig talaga akong tumulong sa asawa ko. Kung kaya man na ako yung gagawa, ako yung gagawa. Pati sa pag-alsa nga, guys. Kung makikita ninyo behind camera na ginagawa ko, na kapag meron kaming mga ginagawa, susundan ko talaga yan siya kasi lalo na kapag mga bubuhatin. Yes, si Tammy, gusto niya na siya yung mga ganon, gusto niya siya yung lalaki, pero ako, gusto kong okay yung ano si Mister, hindi masyadong nagbuhat ng mabigat. Kasi ako naman kasi na babae, mahilig din kasi ako. Baka kayo, hindi kayo mahilig mag-alsa ng mga mabibigat, hindi kayo sanay, okay lang. Pero ako, sanay ako eh. Sanay ako sa mag-ano na mabigat na mga gamit. Hindi ako yung pala ano lang na as in, may mga babae kasi na ayaw nila yung gawin kasi ayaw, hindi sila sanay at hindi din nila makarga-karga yung mabigat. Ako, lumaki ako nagkarga ng mga mga kahoy, mamanit, maganimig kahoy. Noon sa Pilipinas, nung mga bata pa kami, para magkapera, may mga naglalaging ng mga plakata. Sinusuhulan ka, binibigyan ka ng pera para kunin yung skin, di ba? Ganon. So, yun yung mga pinagagawa, alsahin, ganon, iligid-ligid, sanay ako, guys. So, kaya, yun, huwag kayong magkumpara sa akin kasi kung ako at ikaw, mas I think malakas pa yung katawan ko sa iyo kahit mga bata pa kayo at mga ano. So, wakas guys, tapos na tayo, no? So, yung ko, tapos na akong nagkatapos na lahat, tapos na video kadoy. Nalagay ko na yung ng upuan dito sa porch, yung cushion ba. And I'm stopping na para makapag-shower na ako kasi kanina pa akong mga 10 o'clock nag-start, 3 o'clock na ngayon, o diba di whole kay si Indemery. Hindi ko pa nilagay yung cushion dito sa aking swing kasi kailangan kong hugasan para yung cushion hindi masyadong na siya, gitalumtom na ba, kung sa Bisaya talumtom, stain ang talumtom is different, I don't know. So voice over tayo guys, no, napagod lang talaga ako guys kasi almost whole day yun ko dari nagliwaliw sa labas at yung paa at yung likod ko ay nasakit guys.